Nga pala si Renz, nagtuturo ng investing. And kung hindi mo pa ako masyadong kilala, panoorin mo itong video na pop-up dito para magkaroon ka ng idea about sa akin. And ang channel na ito ay hangad na makatulong sa kapwa Pilipino na willing mag-invest dito sa ating merkado. So dito sa ating bagong portfolio tracker, pwede na tayo mag-research ng mga stocks dito sa ating bansa. So para magkaroon ka ng account, puntahan mo lamang itong more ng aking channel and pinutin mo lamang itong learn more about investing and mag-create ka lamang dito ng account. And kapag meron ka ng account, puntahan mo lamang itong portfolio tracker and pwede mo nang magamit itong, and ito yung mga step by step kung paano gamitin itong ating portfolio tracker. Meron akong mga nahanap news and ang gagawin natin ay magre-react lang din tayo sa mga development, expansion ng mga gagawin ng kumpanya dito sa ating bansa. Like for example, itong CLI ay nag-i-aim na pumasok sa NCR. Dito ay nag-offer na naman ng FFO na nasa halagang 1 peso and 5 centavo per share. Ang COL Financial naman ay umangat na kanilang commission ng 41%. And also ang expansion ng Miss G. And ang news sa VLL na ang humakot ng kanilang kinikita today galing sa provincial states nila. So, yun yung mga pag-uusapan natin. No? Ang gagamitin natin dito ay ang ating research tool na nasa portfolio tracker na rin natin. So, huwag natin patagilin pa, umpisahan na natin. Ang unang pag-uusapan natin is all about the expansion of CLI. So, they're aiming to expand yung kanilang real estate prowess pagdating sa Visayas and Mindanao. They are going to expand here in Metro Manila, NCR, no? Marami din nakikita natin nababasa na overcrowded na nga dito sa NCR. And para sa akin, it is a good thing na mag-expand sila dito kasi naandito pa rin talaga yung sentro, no? Yung karamihan ng mga bumibili ng mga bahay dito talaga pa rin sa Luzon area. Para sa akin, it is a good thing na dito sila mag-develop din and makisabay din sila dito sa mga malalakihang kumpanya like Ayala, Mega World, and many more, no? Na developer din dito. So dahil dyan, ako ay naintriga sa kanilang financials today. Itong kumpanya ay nag-list sa ating merkado noong 2017 and also sila ay nasa property sector. And kung mag-focus tayo sa kanilang history, maganda naman ang kanilang revenue history. Continuous nag-grow ito. And likewise yung kanilang income. Ang bibigyan din natin ng focus dito ay sa pagbibigay nila ng dividend sa kanyang mga shareholders. Maganda rin ito na magbigay ng dividend. As of today, ito ay nasa halos 7% na dividend yield. And simula noong 2018 until today, talagang continuous sila nagbibigay ng dividend. However, no, dahil nga, medyo strong, aggressive sila mag-expand, apektado yung kanilang free cash flow. Ayan. So this is the disadvantage today ng CLI. Pero if we look sa kanilang cash per share versus dividend per share, no? As we can see, mas malaki pa rin yung kanilang cash per share compared to the dividend per share din na nakikita natin dito. So kahit papano nakaka-apekto ng maganda sa kumpanya na malaki yung kanilang cash per share as of the moment. And in terms of their valuation, we have to project dito sa company, no? Kasi wala tayong nakuha sa ating auto valuation. So if I'm going to invest this kind of company na nasupported din natin, now based na nakuha kong information sa assumptions ko dito sa CLI, ang aking intrinsic value today ay nasa 2.17 pesos per share, no? Ang target price ko dito, and aking buy below price ay nasa 1.52 pesos per share. Pero you have to understand, guys, ng aking assumptions dito ay very, very conservative. Imagine, mag-grow lamang ang kumpanya ng 10% in the coming 5 years. Ito na yung ating makukuha na assumptions, 2.17. Very, very conservative na ito, no? And mayroong PE ratio na nasa 4 times lamang. And kung titignan mo, kung mag-focus ka sa kanilang compound annual growth rate sa kanilang sales, kasi nga continuous sila nag-expand, talagang sobrang lalaki niyan. Now, kung gagawin natin sa assumptions na to ay gagawin kong 15% yung ating sales growth in the next coming 5 years, makakuha tayo ng 2.43. And kung gagawin ko itong 20% assuming na mag-continuous yung growth ng kumpanya, 2.72. And para sa akin, no, para sa akin dito sa kumpanyang ito ay over the long run ng pag-expand ng kumpanya, hindi na kayang mag-expand para sa akin more than 25%, no? If I'm going to invest
sa kumpanyang ito, yung maximum price o target price ko na dito sa kumpanya na maximum talaga ay nasa 3 pesos per share. Kasi kung mag-grow ang kumpanya ng 25% in the next coming 5 years and assuming na mag-continues talaga yung kanilang pag-expand massively, justifiable ang ating 3 pesos per share na intrinsic value as of today. So, para sa akin, mas maganda, no, in terms of my criteria na antayin muna dito sa CLI. Itong kumpanya ay nasa aking watchlist as of the moment pa rin, no? And susunod natin itong dito, 1 peso and 5 centavo per share. So, if we look back sa kanilang performance, nag-down pa nga sila ng 11 halos 12% ngayong araw lamang, no? Ay negative yung sentimento ng mga investor today sa company ito, and ang very concern lang dito sa company, syempre yung kanilang utang na kinikater, lumalaki yan, and today sobrang laki na ng kanilang kinikater na utang, and very very dangerous ito, no? And also nakita natin na nag-FFO pa rin sila. So para sa akin to ay very negative para sa akin, guys, no? And in terms of valuation, mahirap ito i-project para sa akin na ganitong information sa dito as of the moment. And next natin na titignan ay ang COL Financial. Yung kanilang earnings or commission ay umangat ng 41%. That's a very very excellent performance para sa COL Financial. So if we look back sa kanilang information, as of today, down sila ng 3%, no? Kahit na gumanda yung kanilang performance. Ayan. So meron itong payback time year na nasa 8 years. Now in terms of revenue dito ay nasa 1.3. So naglalaro pa rin talaga sa 1.3 yung kanilang revenue over the years, no? Pinakamataas. And as of today, in trailing 12 months ay nasa 1.1 billion pesos. Income ay nasa 380 million pesos. Isa din sa nakaka-apekto din dito sa COL Financial ay yung mga maraming nagsulputan today na brokerage sa ating bansa. Hindi katulad dati, talagang sila talagang dominant. Although malakas pa rin naman sila ang brown, pero in terms of technology and innovation, may mga magagandang brokerage account din today sa ating bansa na. And in terms of dividend, no, although nagbibigay ito ng dividend from 2007 until this day, talagang consistent sila nagbibigay, pero biglang bumaba yung kanilang pagbibigay ng dividendo. And para sa akin, di sustainable yung kanilang pagbibigay ng dividend. In terms of valuation dito sa kumpanya, kung ako'y mag-i-invest today, para sa akin ako'y nasa hold pa rin talaga dito sa COL Financial. Why? Ang aking fair value na nakuha ay nasa halos 2 pesos lamang. Yan, 1.85 pesos. And ang buy below ay nasa 1.30. So mababa lamang aking potential upside dito sa kumpanyang ito. Assuming na kung mag-invest ako. Hindi ko na siya kailangan i-project, no, kasi kitang-kita ko naman siya dito, and talagang pag ginawa ko rin naman yung projection dito, halos pareho lamang yung magiging resulta. Much better na gamitin na lang natin itong ating initial valuation. Now in terms of expansion naman nitong Miss G, okay, so we have to focus on this din kasi hindi ko masyado itong na-review na kumpanya. As of today, down ito ng 4%, no? Nasa 38 billion pesos noong 2023, and today ito ay nasa 43 billion pesos na yung kanilang revenue. And ganoon din ba yung kanilang income? 618 noong 2023, and trailing 12 months ito ay nasa 616. Okay, so halos magka-level lamang yung kanilang revenue na andito, yung kanilang income na andito. Ibig sabihin malaki pa rin yung kanilang expenses as of the moment. So in terms of their utang na kinikater, no? So although yes, lumaki yung kanilang utang from 7.3 to 8.7 billion pesos. Pero in terms of this, no, para sa akin justifiable pa rin naman yung kanilang utang given na ito ay nasa real estate sector. And in terms of valuation dito sa kumpanya, maganda, mataas yung aking nakuhang fair value dito. Iwa-watch natin to ng closely din na kumpanya. Now, based sa nakuha ko ditong assumptions dito sa Metro Retail Store Group Inc., para sa akin,
mas pipiliin ko yung mid assumptions na meron ako today na nasa 87. Sobrang baba ng aking target price dito today, no? In comparison to the high assumptions natin na nasa 1.80 ang ating fair value na nakuha. Kailangan ko siyang ipaliwanag kung bakit. Kasi nga ang mga retail stock today, no, talagang marami na nagsulputan sa bansa natin. So maraming kompetensya. So imagine yung kanilang sales growth in the next coming yung kanilang sales growth over the past years, yung maximum lang ay nasa 12%. And ang aking assumptions dito in the next coming 5 years sa high ay nasa 10. Sa mid, yung pinili ko ay nasa 6% lamang dahil sa kadahilanan nga na sobrang dami ng kanilang kompetensya. Although yes, nag-X1 sila given na yan. And meron tayong PE ratio na nasa 8 times lamang. So for me, talagang sobrang baba, no, ng aking nakuhang fair value dito. So yung last na titignan natin, itong VLL. So dito sa ating information sa ating stock search, so as of today, okay, so wala silang so same pa rin yung kanilang performance din dito. Medyo mabigat pa rin, no, yung performance ng mga bilyar stock. And as of today, talagang pangit talaga yung performance din, no, especially yung yung home, no, medyo hindi pa rin talaga makarecover yan. Well, based sa history ng VLL, noong 2023 yung kanilang revenue ay nasa 33.9 billion pesos. Ang pinakamataas na inabot ay nasa 42.8 billion pesos. And ang kanilang trailing 12 months ay nasa 34 or halos 35 billion pesos. So hindi ganong kagandahan yung paglago ng kanilang revenue over the years. Dahil din ito siguro sa mga kompetensya, marami din kompetensya talaga ang VLL as of the moment. Yan nga, malaki nga yung kanilang free cash flow in comparison sa kanilang binibigay na dividendo. And also from 2008 until pinaka-latest nila dito sa ating record ay nung 2023 pa. So ngayon 2024 wala pa silang binibigay, no, na dividend sa record natin. And in terms of valuation, now based na nakuha nating assumption sa intrinsic value dito, yung pinakamababa ay nasa 47 centavo, pinakamataas ay nasa 2.49 o 2.50 pesos per share. Para sa akin to the most justifiable pa rin sa akin ang target price ko na nasa mid, na nasa 1.25 pesos per share para sa VLL. And merong buy below price na nasa 0.88 pesos per share. So this information pinapakita lamang sa atin na para sa akin, no, as an investor na mag-antay pa ng kaunti dito sa kumpanya kung ako ay bibili dito. And especially today sa mga builder stock, talagang mapapansin mo sobrang bagsak na kanilang mga performance, no? So as of today, ito lamang yung mga nahanap natin na mga stocks. This is pse warrior, guys, na nagpapaalala lagi na invest wisely and see you on the other side. And bago ko tapusin ang video na ito, kung gusto mo malaman yung mga latest insider transaction dito sa ating bansa today, meron akong 2 kumpanya na nahanap. Kung gusto mo mapanood, panoorin mo na lang itong video na ito.